Hello guys! Welcome back again to my channel! Sa mga hindi pa po dyan nakakakilala sa akin, I'm Rhoda and welcome kayo sa channel ko. It's another tutorial day for you guys, so stay tuned! So ayun guys, kung mapapansin nyo, medyo mapula-pula yung mukha ko. Ayan, kasi may mga rashes. Nagka-allergy kasi ako, so ayan. So anyway, huwag na natin yan pansinin. Gaya ng hindi niya pagpansin sa'yo. Chas! So let's proceed guys. Our tutorial today is about paano tayo maglalagay ng end screen sa video natin. So yan po yung ituturo ko sa inyo today. Napakadali lang niya actually gawin. So wag na natin patagalin guys. Let's proceed to the video. First is open muna natin yung Safari or kahit na anong gamit nyo na browser dyan sa phone nyo. Safari, Google, search, or whatever whichever one is. Yun. So, search natin ngayon yung YouTube. Siyempre, pupunta tayo sa YouTube site. Ayan. Make sure lang guys na yung phone natin is naka-desktop site siya. So, i-click natin itong logo natin sa gilid. Ayan, makikita nyo sa baba, nandyan yung desktop. Click lang natin yan. Open. So, yan. Naka-desktop site na siya. So, next is, click natin itong logo natin. Ayan, sa gilid. And then, click Creator Studio. So, ayan. Continue to Studio lang tayo. So, yan guys. Nasa Creator Studio page na tayo. Next natin gagawin is i-click natin yung videos dito sa gilid. Ayan. Ayan. So, mamimili tayo ngayon ng video na lalagyan natin ng end screen. So, almost lahat kasi dito ng videos ko ay may end screen na. So, ipapakita ko na lang sa inyo kung paano ko siya nilagay. So, for example, itong Creative Commons na how to add Creative Commons na video ko. Click natin yung video. And then, ayan, lalabas yung details or yung pagang lapis dyan. Click lang natin yan. Ayan siya, guys. Dito sa gilid niya, nandyan yung end screen. Yan, kung makikita nyo. Ayan siya. End screen. Click natin yung edit or yung parang pencil sa gilid. So, ayan. May end screen na ako. So, paano ko siya ginawa? Andito lang po yan ang eggs. Alisin muna natin siya. Burn muna natin. So, yan. Ganyan po yung lalabas guys kapag wala pang end screen yung video nyo. So, mamimili ka guys dito sa mga end screen dito. So, for me kasi is customize yung end screen ko dun sa video. So, ang pipiliin ko is yung kaparehas nung naka-customize kong end screen. So, eto siya yung pinakababa. Yung dalawang video tsaka yung subscribe. Ayan. So, ayan na po siya. Then, ipuposition ko lang siya. Kasi ganyan yung aking end screen. Ganyan siya. And then next is, check natin kung kailan siya lalabas. Dapat nasa dulo siya ng video natin, of course. So, sa akin kasi is customize siya. So, alam ko kung anong time lalabas yung end screen ko. So, isiset ko na lang yung time dito sa taas. So, unahin natin yung subscribe. Then, iset natin yung time. Lalabas kasi sa akin is 7:05. Pero kapag hindi naman customize yung end screen nyo, pwedeng kayo na ang mag-set kung kailan nyo siya gustong lumabas. Ayan. And then next is yung best for viewer na video. Ito. Actually, pwede kang mamili ng video. It's up to you kung most recent upload, best for viewer, or you can choose a specific video kung gusto mo. So, sa akin, okay na yan. Isisend ko na lang ulit yung time. Siyempre, dapat pare-parehas sila kasi sabay-sabay yan dapat lalabas. 7:05. So, ayan.
And then the last one is playlist kasi siya, guys. Ayan, ewan ko bakit playlist ang laging lumalabas sa akin. So, di-delete ko to. Delete ko lang yung delete. And then add element para mapalitan siya. Video, para maging video siya. So, ayan, yung most recent upload. And then, isi-set ko ulit yung time kung kailan siya lalabas. So, kaparehas lang din nung dalawa. So, 7:05. Ayan. So, makita nyo guys, dito sa baba, nag-move na siya. Ayun na, nandun na siya sa time na sinet ko. Mas madali kasi siyang iset doon kaysa yung i-move pa natin itong, ayan, ibigay pa natin siya. So, ang next is isi-save na natin siya. Ayan. Save na siya. So, ganun lang po guys kadali ang maglagay ng end screen sa video natin. I hope na sana may natutunan ka na naman sa video na to. At kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to like, comment, share, and syempre, huwag mo rin kalimutang mag-subscribe at pindutin mo yung bell button para naman updated ka sa mga susunod ko pang video. So, see you next time guys! Bye!